21, verse 28 to 30. Sabay-sabay tayo, sabay ito, 1, 2, 3. But what do you think? A man had two sons. He went to the first and said, My son, go work in the vineyard today. He answered, I don't want to. Then later he changed his mind and went. Then the man To the other and said the Then same the man thing. went to the other and said the same thing. I will serve. I will, sir, he answered. But he didn't Go. go. Tayo ay manalangin. Pagpalang Diyos, salamat, ikaw ay tapat at buhay sa buhay ngayon. Patuloy mo kami turuan at pangunahan. At o Diyos, patuloy ikaw magkontrol ng aking bibig. Lagi walang lalabas, Panginoon, ang mga bagay, Panginoon, na hindi ayon sa iyong kalooban. Pagpusang kalooban mo isang masnod at walang ibang mapangalan kundi ang Panginoon. Salamat po ng marami sa pangalan ng Jesus. Amen. Palapakan natin si Lord ng mga. Dito tayo ay maaari ng pagsuko. So, ang ating pong tatalakay sa umaga ito is about the importance of obedience. Nawa itong pangaral nito no, hindi maging dating sa atin na self-serving. Because dito makikita natin na mayroong dalawang anak yung magulang at yung isa inutusan niya. Ang sabi ay ayaw ko pero bandang muli. Tapos yung isa inutusan niya, ang sabi niya, oo, pero hindi sumunod. So, bakit the importance of obedience ng ating pag-aaralan? So, ang ganda ng worship natin, no? Pero alam nyo, ang Lord hindi lang nalulugod sa pagsamba. Ang unang pinalulugod ng Diyos, those who obey Him. Kaya nga sa Bible, sabi ni Isaiah, ang papulit pagsamba niyo sa akin, isa lagi lamang. Bakit sinabi ni Isaiah yun? Because many people, they did not obey God. At yung malaking problema ng sangkatauhan, at ito yung malaking problema ng bawat simbahan or bawat institution because many, they are not willing to obey. Alam niyo po, bakit nagkasira-sira, nagkawasak-wasak ang buhay ng tao? Just because of disobedience. And up to this point, many people, they choose to disobey rather than obey God. Iniwala ba kayo doon? Amen. Sometimes, but mostly, we choose to disobey rather than to obey. Kasi kapag sumunod ka, tumataya ka ng buhay, tumataya ka ng oras, marami kang sinasakripisyo, ayaw po ng tao yun. Okay? So, basahin natin ang sundagan natin. Sabi dito, sabi ni Jesus, sa Luke chapter 4, Luke chapter 6, verse 46, Why do you call me Lord, Lord? Even ang God nagtanong na eh. Why do you call me Lord, Lord? And don't do the things I say. Diba? Ang Diyos nagtanong na sa katauhan. Sabi niya, bakit niyo ako tinatawag na Panginoon, Panginoon? Pero hindi mo na mas gusto ang sinasabi ko. Diba kasi, pag sinabi mong Lord, you are willing to obey. Ginagawa mo sa Panginoon. Nag-question si God dito sa Luke chapter 6, sabi niya, why don't you call me Lord, Lord? Pero hindi mo na mas gusto ng aking mga utos o ang aking mga sinasabi. Okay? And then another verse, sabi ng Matthew chapter 21, 7:21, sabi, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father in heaven. Ang usapan po natin is about obedience.
simbahan ngayon, sino ba talaga ang willing sumunod? Sino ba talaga yung handang ibigay ang lahat to obey the Lord? Pwede ba sabihin ni, I am. Kaya ko i-sacrifice ang lahat. I am, Pastor. Kaya ko iwan ang lahat. I am. Kaya ang sabi dito, not everyone who says to me, Lord, so ibig sabihin, ang laging basihan ng Diyos sa kaligtasan mo, sa pagpapala mo, is all about obedience. It's all about obedience. Alam niyo, hindi ko patapos yung books na binabasa ko kasi dinaulog ko lang sa ano. Meron palang, sabi ko, meron palang school of obedience. Because there are many people, kahit anong gawin mo, kahit anong instruction mo, kahit anong bilin mo, hindi pa man makasunod. Matandali mo ba kayo? Kaya si Lord sabi niya, why you call me Lord, Lord, and don't do the things I say? Tapos, pagdating ng Matthew, not everyone who says to me, Lord, Lord, di ba? So, ibig sabihin, ang kausap church. Ngayon yung alam mo ba kayo, hindi lahat ng born again talaga maliligtas? Hindi lahat ng nasa church masasave talaga? Kasi hindi naman lahat talaga nagbibigay buhay eh. Hindi naman lahat talaga they are willing to obey. Amen? Kaya na, iniisip ko, sabi ko, sino kaya masasave sa amin? Sabi ko, am I saved kaya ako? Hanggang kailan kaya ako mag-obey? Diba? The importance of obedience. Tuloy po natin. Sabi nito, sa Genesis, balikan natin Genesis, ano? Then the Lord, God commanded the man. Sa Genesis pa lamang, nag-command ang Lord. Then the Lord, God commanded the man. You are free to eat from any tree of the garden. Ang ganda, di ba? Pwede mong kain ng lahat. Hindi mo masaya yun? Hindi ba best na yun? Pwede mong kain ng lahat. Ang ganda na, di ba? Eh kung babaliktaran kaya ng Lord, isa lang pwede mong kainin. Di ba? Isa lang pwede mong kainin, dito ka nakakain. Lahat bawal. Mas mahirap yun. Pero ang sabi ng Lord, pwede mong kainin ng lahat. Huwag lang, but sabi, you are free to eat from any tree of the garden. But you must not eat from the tree of the knowledge of good and evil, for on the day you eat from it, you will certainly die. Bakit pa naman ang dami naman pwedeng kainin? Bakit pa naman ano lang ba masarap na puno nito, bunga? Marami naman masarap eh. Hindi ko naman ang klaseng bunga to, kung satol. Pero, ano lang ba yung masarap na, di ba, ang dami. Tayo nabubuhin. Di ba, pag nilitayan ka ng punos na marami, di mo na nga alam kung ano kakain mo eh. Pero ano naman masarap? Ang dami namang masarap, dami namang mag-i-enjoy ka. Bakit doon pa sa bawal? Bakit kung ano pa yung pinagbabawal ng Lord? Hello? And because of this disobedience, alam nyo, dahil doon sa disobedience na ginawa ng tao, ang daming nawala eh. Yung fellowship niya sa Diyos, nawala. Diba? Ang ganda ng fellowship niya, every 3 o'clock in the morning, o after na, bumabas siya, nagkikipag-fellowship, yung relasyon nila, walang damage, walang barrier. Diba? Nakakain nila lahat, na-enjoy na. Diba? Ang ganda ng buhay eh. May pagpapala, hindi kailangan magtanim, hindi kailangan magpagod, hindi kailangan magpawis, may blessing. Kakain lang, matutulog, pagkagising, kakain lang, may pagpapala. Nang wala silang worry, paano kayo kakainin bukas,
Wala silang doubts kung ano mangyayari sa kinabukasan nila, no? They don't have any worries. They don't have any struggles. Ang sarap ng buhay. But because of disobedience, nawala yung mga oportunidad, yung mga privilege. Ano yung minsan na akala mo sa pagsuway mo okay lang, baka di mo alam may nawawala. Baka di mo namamalayan may natatagal na blessing. May natatagal na oportunidad. May nawawalang privilege na dapat sa'yo nawawala because of disobedience. Why? We choose to disobey. God doesn't to obey. So dito Genesis, nag-command ang Lord ng obedience. Punta tayo ng Revelation. Revelation 22, last chapter ng Revelation. Sabi ito, blessed are that they do these commandments, that they may have right to the tree of life. Pinagpapala sa Genesis na kainin mo, pagkatapos na magkasala, nakain yung mga pinagbabawal, yung tree of life pinapantay na sa angel. Pinatay na ang anghel, di na pwedeng lapitan ng tao. Bakit kapag kinain yung tree of life, hindi na sila mamamatay? Pinapatay ng Lord sa angels. Pero sa Revelation, pinalik. Pero sino pwede kumain ng tree of life? Those who obey. Yung mga marunong sumunod. Kada pinimpuhin ka diba? Sabi, marunong ka bang sumunod? Anong sagot? Depende. Pag madali, pag malapit, pag dihirap, pag walang ganong pwede. Patusan mo na ako sa lahat, wag lang ito. Pipili ka lang susundin mo eh. Pipili ka lang susundin mo. Pagka mabigat, ay ayoko yan. Sa trabaho na lang eh. Pipili ka lang magaan. Hello? Dahil kang pipili sa isang bagay na kung saan hindi ka mahihirapan. Di ba? Pag bubuo ka ng course, kailangan hindi ka hirap. Pag may pupuntahan ka, kailangan madali. Pag mag-exam ka, di ba ayaw natin nahihirapan? Pero gusto natin na pagpapala. May of us want a blessing. Kasi sabi yata ng pinagpapala. Amen. Nandiyan ba kayo? Patapakan muna natin si Lord. Kaya sabi dito, pindutin mo ba? Sabi niyan, obedience essential for a Christian. Diba? Ang pangit tawagin, Christian masuwayin. Christian pasaway. Ang pangit pakinggan, no? Christian pasaway. Pag sabi Christian, they are obedient. Masunurin yan, born again yan eh. Masunurin yan, Christian yan eh. Diba? But the problem is, bibihira po ngayon ng mga Kristiyanong masunurin. Karamihan po ng Kristiyano ngayon, pasaway. Diba? Kaya sa music, may nagpupuntisa sa music, sa ibang mga proyektong relasyon. Minsan, may mga nagdiinom pa, may mga nagwawala pa. Diba? So, mga kapatid, kapatid bilinan, sa Genesis, sabi nga, bawal, wag yung kakainin. Diba? Tapos sa Revelation, inalaw ng kainin. Bakit? Pero kailangan obedient ka. Kaya sabi nyo, di ba? Blessed are that they do these commandments, that they have right to the tree of life. Yung commandment, sabi, kapag kayo buong Bible, yung kautusan ng Lord, yung command ng God, ginagawa mo, susunod mo, may karapatan na kumain ng puno ng buhay. Mga kapatid, hindi lahat ng nag-worship masisave. Hindi lang napupunta sa simbahan masisave. Sino lang maliligtas? Those who obey. Malaking issue po itong obedience.
Sapagkat hindi lahat talagang handang sumunod. Madaling umawit, madaling kumanta, madaling tumugtog, madaling mag-outis, madaling mag-tiles, pero hanggang kailan yung obedience na gagawin natin kay Lord? Eh sa Bible po, nakalagay, sabi ni Christ, pag sumuway ka sa isang kautosan, sinuway mo na lahat. Eh Jesus, the fulfillment of the law. Tama yun. Kahit na si Christ, ang fulfillment of the law, mayroon pa rin natawag ng obedience. Di ba pa yung tagal ng obedience? Sasabihin, we are in the grace of God. Tama, nasa grasya tayo ng Lord. Kaya nga nakakasunod, biyaya lang ng Lord yan eh. Kung wala grasya ng Diyos, makakasunod ka ba? Pero dapat nasa puso mo pa rin that you are willing to obey. Dahil kahit may grasya ang Panginoon sa buhay mo, ang tanong, are you willing to obey? Hello? Minsan, ang obedience kasi masyadong, hindi ganun ka sa atin. Bigyan ka ng example. Example of obedience in the Old Testament. Sino ba mga sumunod? Pag binigyan tayo ng tatlo. Una, si Noah. Sabi ng Genesis chapter 6 verse 22, and Noah did this. He did everything that God had commanded him. Ganyan yung word na binigay dito. Sabi ng Bible, he did everything. Lahat. Susunod ka na rin lang, lahatin mo na. Diba? Parang naglilis ka ng bahay, naglilis ka na rin ng bahay, abay mula ba ang taas na? Naligo ka na rin lang, abay huwag lang puno lang, umisik-wisik. Tama? So kaya kailangan sabi to, and Noah did this. He did everything that God had commanded him. Lahat na minutos sa kanya ng Lord, sinunod yan. Wala siyang iniwan. Wala siya, ay okay na yan, ano lang gagawin ko, no? He did everything. Kung anong inutos ng Lord, gagawa ng ako, ilang bintana, ilang pintuan, gano'ng kalaki, sino po dadalhin ko, sino isasama ko. He did everything. Lahat, ginawa niya. Lahat, sinunod niya. Hindi lang isang portion. Basta ako, okay na sa akin magsimba ko ng every Sunday. That's the part of your obedience. But are you living a holy life? Part ng obedience mo yung sisimba ka ng Sunday. Eh yung Monday, Tuesday na, saan ka? Part ng obedience mo yung mag-tiles ka. Part ng obedience mo yung manalangin ka. Pero lagi-lagi ba yun? Consistent ba yung obedience natin? O baka that's the part of our obedience. Hello? Parang part ng pasasalamat mo, pasalamatan mo si Mayor, ito part ng pasasalamat tayo. Pagkatapos tayo, wala nang pasalamat. Part ng ito. Pero kay God, hindi lamang yung part ng ating thanksgiving, yung part ng ating obedience, is every Sunday lang. Every day of our life, we need to obey God. Sa bawat desisyon natin, we need to obey God. Sa pag-aaral natin, we need to obey God. Diba? Kaya nga nakakatuwa, yung isa sa atin dito, hindi na nangongopya. Amen. Diba? Biro mo yan, ako, hindi ko nagawa dati yun. Diba? Hindi ako nangongopya eh. Bakit? Nagpapakopya lang sila. Sabi ba nagpapakopya? Okay. Pangalawa, Abraham. Sino ba siya? Sabi nito, by faith, Abraham, when he was called, obeyed and went out to the place he was going to receive as an inheritance. Pambili nga, meron na sa mamanahin, ha? Sabi, he went out not knowing where he was going. Aalis ka, pero wala kang destination. Di ba?
Susunod ka pero walang destination na sinasabi. Hindi mo alam kung saan. May papamana ako sa'yo. Ang unang tanong saan? Ano? Punta ka sa lugar na ipapamana ko sa'yo. Saan yun? Ituturo ko. Sabi ko, talaga naman ang Diyos. Kaya pagtuturo, may kamay talaga ang Diyos eh. Pero hindi pa niya alam kung saan. But, sa kabila hindi nga alam, he obeyed God. Kaya wala nang Abraham sa panahon natin eh. Bakit? Ang tao hindi susunod ng walang tamang direksyon. Marinig mo nga ang Lord ngayon, magtatanong kami, Lord, ikaw ba yan? Pero si Abraham hindi na nagtanong eh. Di ba? Hindi niya alam kung saan pupunta, pero he obeyed. Why? Napaka-importante kay Lord. Alam niyo, mga kapatid, kung hindi establish ng Lord yung commandment at yung obedience, alam niyo, ang gulo ng mundo. Kaya mayroong obedience, mayroong nagkukuman. Mayroong tatawag naman authority, mamaya, tuloy natin yan. Okay, kaya, sabi ito, etong tatlong ito, etong dalawang to, they obey God. Pangatlo, si Joshua. So Joshua, son of Nun, summoned the priests and said to them, take up the ark of the covenant and have 7 priests carry 7 trumpets in front of the ark of the Lord. Yan yung Joshua chapter 6 na kukukubi na, oy, babagsak yung wall of Jericho, pero etong tinatawag ng battle na to, ang pinapauna mga police, mga Levites, mga musician, yung Ark of the Covenant na mumula sa kanila. Laban to. Pero si Joshua, walang ginawa kundi lang sumunod. He obeyed the Lord na magmamarcha ng walang ibigan, walang usapan, ng 7 days, walang ibigan, walang usapan, tapos mamumuna yung Ark of the Covenant. Tapos in the 6th day, on the 7th day, sisigaw sila ng shout ng gano'n, ng bigla, and then the whole church will be collapsed. Teka, hindi mo maya, anong klaseng battle yan? Anong klaseng sandata yan? Paano babagsak to? Sisigaw lang kami, babagsak to. Ang hirap naman hindi nun. Kaya hindi makastudan ang tao, hindi minsan kaya i-absorb ng tao ang paumangan ng Diyos. Napakalayo sa isipan natin. Ano sabi ng Isaiah? My thought is not your thought. My ways are not your ways. Pero imagine mo, paano na-absorb ni Joshua ang ganong katuruan, ang ganong commandment na ibabagsak yung walang ginagawa na napakakapal, napakalaki, at wala silang gagamitin kanyo, sandata, or any armor. Ang gagawin na nilibot ng 6 na beses, 7 beses na walang ibigan, and the 7 times, saka nang sisigaw ng, hindi ko alam kung ano sinigaw nila. Pero can you imagine, ginawa ni Joshua yun, just because he believed in God. He trust God. Obedience. Diba kita mo mga tao na obey na to? Sino, pinagawa ng amo, babaha, hindi pa nga alam ang baha, hindi pa nga alam ang ulan, gumawa pa rin. Hindi kaya ni-absorb ng isipan, ginawa pa rin. Si Abraham, tinawag na nun, tinig lang. Ganon-ganon, Abraham, punta ka sa lugar na tuturo ko sa'yo. Ah, okay. Paano mo i-absorb yung ganon? Tapos, ito naman si Joshua. But, they obey God. Ikaw nga, minsan clear din eh. Malinaw na. Meron na written word ang Lord. Nakasulat na. Talagang alam mo, ang Bible, salita ng Diyos, nag-rema sa'yo, inutusan ka ng Lord. Anyari? Do we obey? Hindi. Diba? Kaya nga tayo nag-devotion, parang Lord, pang-usap sa atin. Kaya nga
nga tayo nagpe-pray, Panginoon, pagbigay instruction sa atin. Nagbigay, kaya nga tayo umaatin ng Sunday worship, Panginoon, mangusap sa atin. Bigyan tayo ng instruction, bigyan tayo ng gagawin natin in the whole week. And we hear the word of the Lord. At sasabihin, Lord, akin yun. And after that, do we obey? Wala na. Nakalimutan na. Di na ginawa. Hello. And sometimes you bless it to the Lord. Lord, gagawin ko to. Isang puyabang na lang tayo sa harapan ng Diyos. Pero hindi naman natin na-accomplish ginagawa natin. Ang malupit yung mga mag-volunteer pang gagawin. Eh, yung ang inuutosan ka, yung mag-volunteer ka pa. Obedience. Kahit saan ka pumunta, kailangan ng obedience. Dahil meron nakakasakop sa iyo. Magtrabaho ka, kailangan mo mag-obey. Mag-aral ka, kailangan mo mag-obey. Sa tahanan, kailangan mo mag-obey. Sa church, kailangan mo mag-obey. Eh, lalo na kay Lord. But the question is, ang sabi nga ni Peter, naalala ko sa Acts chapter 4, pinagpapawalan sila ng mga aral. Sabi ni Peter, kayo ito umusga. Kung anong tama, to obey man rather than God. Wala. Sinaway ng mga Sidris, sinaway ng Escriba at Pariseo. Nangaral pa rin sila. Why? They're willing to obey God. Yung very risky yun. Mamamatay sila, pinagpapanta. Pero, they choose to obey. Hello, are you with me? Kaya yung tatapos ng disobedience, akala mo, paligid ka yan. Pero pupuntahan yan. Tuloy natin. Kaya natin yung disobedience sa Old Testament. Sabi ito, example of disobedience sa Old Testament. Sino yun? Bigyan ko lang isang tao ng Lord na the very first king of Israel. Unang-una naging hari ng Israel. Na wala siya dati. This man is nobody. But when he became king, he became somebody. Wala naman to eh. Pero dahil pinili ng Lord, ganin ako, ganin ikaw. Wala naman tayo eh. We are nobody. Pero dahil ang Diyos, pinagpala ka, pinili ka, niligas ka, you are somebody. You become somebody. Sabi ko, ganyan Saul. So Saul said, bring me the burnt offering and fellowship offering. Then he offered a burnt offering. Just he finished offering the burnt offering, Samuel arrived. So Saul went out to greet him. And Samuel asked, what have you done? Saul answered, when I saw the troops were deserting me, and you didn't come within the appointed days, and the Philistines were gathering in Michmash, I thought the Philistines will now descend on me at Gilgal, and I haven't sought the Lord's favor, so I forced myself to offer a burnt offering. Okay, paliwanag ko sa inyo. Si Saul, isang hari. Parang si Duterte. Okay? Si Saul, isang king. At ang umirang sa king, dahil kagustuhan ng mga tao, bigyan kami ng hari, bigyan kami ng hari. Pinili ng Lord, si Saul binigay. Pero merong isa doon, propeta, which is Samuel. Yung paghahandog ng burnt offering, hindi trabaho ng isang king. Trabaho yon ng isang priest or prophet. Maghahandog sa sabi ni Samuel, hintayin mo ko sa Gilgal at maghahandog tayo
ihingin natin kay Yahweh ang tagumpay. Di ba? Eh kaya lang si Saul, bakit na mayroong Saul, akala na hindi na darating si Samuel, so yung gawain ng hari, gawain ng priest, gawain ng pastor, na hindi naman siya pastor, isa siyang king, ginawa niya. Nagalit si Samuel. Bakit? Hindi marunong sumunod eh. Hindi marunong sumunod. He disobeyed the man of God. He disobeyed the man of God. Imagine na, ito hari ito, kailangan niyang sumunod sa man of God. Kings to. Kailangan niyang sumunod sa prophet of God. Kailangan niyang sumunod sa pastors of God. Sabi niya, huwag ka magkakandog, hintayin mo ako kasi di mo gawain yan. Ano ginawa ni Saul? Sinuway. Nagalit. Yun ang unang-unang ginawang disobedience ni King Saul. Okay? Kasi si King Saul, siya yung hari na, ano ginawa ni King Saul? Nag-suicide. Okay? Sabihin natin. Sabi ng verse, sa 1 Samuel chapter 15, unang disobedience niya, ang unang disobedience niya, di na hinintay si Samuel at siya naghandog ng burnt offering, ginawa niya ang hindi niya trabaho. Pinaproblema eh. Kung alin ang pinapagawa ng Diyos, di natin ginagawa. Kung ano di pinapagawa ng Lord, di natin ginagawa. Okay? Sabi ng Samuel chapter 15, sabi ito, early in the morning, Samuel got up and confronted Saul. But it was reported to Samuel, Saul went to the Carmel, where he set up a monument for himself. Then he turned around and went down to Gilgal. When Samuel came to him, Saul said, "May the Lord bless you." Pinati pa niya, di ba? "May the Lord bless you." Sabi niya, "I have carried out the Lord's instruction." Ginawa ko, pinapagawa ng Lord. Ang lupit niya lang, ginawa ko. Samuel replied, "Then what is the sound of sheep and cattle I heard?" Ano nang narinig ko mga iyakan ng mga tupa at ng mga kambing? So sabi niya, Saul answered, "The doves brought them from the Amalekites and spread the best sheep and cattle in order to offer a sacrifice for the Lord, your God. But the rest we destroyed." Oh, di ba? Ang biling kasi ng Lord sa kanila, pagpasok nila doon sa Jericho, pagpasok ng Jericho, papatayin lahat. Walang initira. Papatayin lahat, walang initira. Anong ginawa ni King Saul? Hindi pinatay lahat. Ang unos niya, mga mapabata, matanda, pati mga lahat ng hayop, papatayin nyo, pati hari, papatayin nyo, walang initira. Anong ginawa ni King Saul? Hindi pinatay yung mga matataba. Hinandong nila kay Yahweh. Akala nila, malulungkot si Yahweh. Dito pumasok yung word na sinabi ng Bible na obedience is better than sacrifice. Bakit nagsasacrifice sila ng mga matatabang guya? Di ba? Kaya imagine minsan, sasabihin mo yun, "Ay, ito sa akin, the best binigay mo kay Lord." Ang tanong, are you obeying God? Baka portion lamang yung binigay mo, pero gusto mong ma-bless, pero disobedient ka naman. Sabi niya, ginawa ko. Sabi natin. Okay. Sabi ng verse 16, "Stop! Stop! Explain someone. Let me tell you what the Lord said to me last night." Aba, kinausap na pala ng Lord si Samuel sa panaginip. Ano nangyari? "Tell me," he replied. Sabihin mo, sabi ni Saul. So, Samuel continued, "Although you once considered yourselves
important. Yung dati ka namang wala eh. Dati sayo mo, ganito ka lang eh. Di ba? Di ba? Have you not become a leader of the tribes of Israel? Di ba? Ginawa kang leader ng Israel? Tagapanguna ka, dati wala ka. The Lord anointed you king over Israel. Inanoint ka, pinahirap ka, pinili ka para mamuna sa Israel. Dapat, and then sent you to a mission and said, go and completely destroy the sinful Amalekites. Fight against them until you have annihilated them. So why didn't you obey the Lord? Bakit di mo sinunod? Sabi niya. Bakit di mo sinunod si Lord? Why did you rush on the plunder and do what was evil in the sight of the Lord? Pangalawa na. Una, sabi sa kanya ni Samuel, hintayin mo ko, huwag kang maghahandog, huwag kang mag-burn offering. Di na hintay, nag-burn offering, nagbibida-bida, nagpapasika. Siguro iisip, kahit wala si pastor, kahit wala si prophet, kahit wala, kaya ko gawin to. Yan, di naman yung trabaho yan eh. Pulis ang gagawa niya, siya king siya. Pangalawa, yung gusto nun, patay mo lang ang Amalekite, sumunod. Kaya lang, ang sumunod is, kaya lang, ang obedience is not 100%. Half percent obedience. Sumunod, pinatay, kaya lang, ang biling, lahat, nagtira. Manamili. Naku, sayang to. Sayang naman itong mga to. Huwag natin papalay, ihatod natin kay Yahweh. Diba, bibigyan natin, matutuwa sa Lord. Hindi natuwa eh. Bakit? Sabi ng Bible na, di ba? Obedience is better than sacrifice. So, ano nangyayari dito? Nagkalit, sabi ng Bible, ito word niya, so why didn't you obey the Lord? Why did you rush on the plunder and do what was evil? Tingnan niyo ang tawag sa ginawa ni King Saul, evil. Anong evil doon? Hindi yung paghahandog. Anong evil doon? Hindi yung dahil sa natakot siya. Ang evil doon, he disobeyed God. Ang masama doon, hindi niya sinunod ang Diyos. Minsan kasi ang alam mo, nakakasunod ka na. Di ba? Basta ako, nag-offering ako, ayaw ko kung tayo sinatawag doon. Kasi kulang eh. Basta ako, sumunod ako. Sabi ng Bible. Sabi, what was evil in the Lord's sight? Ang ginawa mo ay napakasama sa paningin ng Diyos. Why? He disobeyed God. Una, sinaway niya si Samuel. Ngayon, sinuway niya si Lord. Hello? Kaya ka lang naman mas nakakasama dahil mayroon nakakasakop sa'yo. And every one of us is under heaven's authority. Sabi ko nga kanina, pag nagdidibusok kami, pag sumuway ka sa gobyerno, sino magpapani sa'yo? Government. Kaya hindi ka makasuway. Pag sumuway ka sa boss mo, sa employer mo, sino magpapani sa'yo? Employer. Tatanggalin ka, wala ka ng benepisyo. Di ba? Sa pagulang mo, kapag sumuway ka, sino magpapani sa'yo? Minsan papanis ka, papanuin ka nila. Di ba? Pag sa pastor, pag sumuway ka, sino magpapani sa'yo? Jeremiah chapter 3 verse 15. I will give you a pastor came from my heart. Ano yun ba? Madali mag-pastor. Nag-search ako kanina kasi may ako nabalit ang pastor nag-suicide eh. Sabi ko, pastor nag-suicide. Nakakalungkot. At search ko,
sa mga graduate ng missionary, after 5 years, 750 missionary o 750 pastors umaalis sa ministry. 5 years pastoring, nag-quit sa ministry. Sinners ko kung anong dahilan. Bakit nagsisisa daw pastor? Sinners ko kung anong dahilan. Bakit umaalis sa pastor, maraming pastor? Ano yung dahilan? Depression. Isa lang yan, depression. Bakit? Ba't di ka naman depress? Si Moses nga na-depress eh. Sabi ni Moses, Lord, patayin mo na lang ako. Ito, mga pasaway na tayo. Pangunahan daw. Diba? Na-depress eh. Maraming pastor depressed. Why? Wala nang boses sa loob ng church. Hindi naman sinusunod eh. Ano ba, naging pastor ka? Maraming pastor umalis church. Bakit? Lack of finances. Hindi naman sinusunod. Sabi nga nung ni Abby, yung napanood natin sa Cuneta, sa Cuneta, anak siya ng pastor eh. Siya yung nagtayo ng rescue kabataan. Sabi ni Abby nung umatay yung tatay niya, sabi sa member, pinatay niyo ang tatay ko! Pinatay niyo ang tatay ko! Nag-backslide siya. Nag-backslide. Hindi na nag-Diyos yan. Napalawala ang buhay, nasira ang buhay. Naging prostitute. Bakit? Nag-rebelde kasi. Ang sabi niya, pinatay niya tatay ko. Bakit? Sinabi niya yun. Bakit? Tatay niya, di naman tinulungan eh. Pinagtulong-tulungan. Pinabayaan. Most neglected pastors. Most abused pastors. Aabusuhin niyo naman yung bait mo. Hindi ka pwedeng magalit. Pag nagalit ka, aalis, magtatapo, kakapal ang mukha. Diba? Most unrespected. Dadaan-daan ka ng isa. Pero ang nasa namin yung pag umiiyak, pinag-pray mo, gumawa ng mali siya, pag bumalik, tatanggapin mo ba rin? Pero pastor, di ngayon, makagawa ko ng mali, di nila tatanggapin niya. Duduwa niya pa. Pero kung magagawa ng pagkakamali, babalik pa kanya. At pag bumalik, tatanggapin na simbahan niya. Hello? So, sabi ni Samuel, you neglected the Lord's command. Hari ito, sumuhay kay Samuel, nagalit sa Lord. Diba? Why? Kasi pagsuway, magagaling tayo lahat eh. Sa pagsuway, magagaling tayo lahat. Sa pagsunod, doon kaya tayo magpagalingan. No? Sabi no, magpagalingan tayo sa pagsunod. Yun ang maganda eh. Sige nga, kung magaling ka sa munod, unahan tayo pag-Sunday. Di ba? Sabi ko nga kanina, pagka nauna pa ako sa church, ngayon sabi ko, kukolektahin ko mga susi, may hawak na susi ng simbahan. Diba? Lalo na music, di ko pa hawakan ng susi. Sila nga dapat na ako din. Minsan lagi pang ulit. Diba? So, kaya nangyari sa church, si pastor taga-bukas, pagbubukas, o simba na, pag-uwi na, si pastor mauuli, o sasarado na. Ano ba kayo? Wala pa naman nalaman, hindi na kayo makamit. Ayaw na tayo pag-organize. Okay, tuloy natin. Example of obedience in the New Testament. Magbigay tayo ng example ng mga pagsunod sa New Testament. Example of obedience in the New Testament. The Lord Jesus obedience. Yung grabing, alam niyo ba yung pagsunod na ginawa ni Christ? Tuloy natin. Sabi ito, His earthly parents, in baptism of water, in the temptation of wilderness, and in the garden of Gethsemane. Kaya pagsunod niya, to is God. Kahit siya Diyos, natutunan niya sumunod sa kanyang mga magulang. Kaya sabi ng Bible, saan ba nag-aaral si Jesus? Sa St. Peter at St. Joseph School. Kasi 12 years niya, di ba? After 12 years, isang chapter na ngayon, 10 years old na siya. Start ang ministry. Sabi na,
Nasaan yung from 9 years old to 10 years old ni Christ? Bakit wala? Wala record. Kasi 8 years old, nasa temple. Tama? Tapos nangangaral sa mga panskriba. Pagkatapos doon, 12 years old, di ba? Nangangaral pagkatapos doon. 12 years old yan. Dito siya pinakita ko nasa after chapter na, ano na siya? 30 years old na siya. Siya nag-aaral. Bakit ako siya doon? Sabi na, sa School of St. Mary, St. Joseph. Natutunan niya yung sumunod sa kanyang mga magulang doon. Ang mga magulang niya, yung mga tao na katulad natin. Nag-submit, nag-obey, nagpakumbaba, sumunod. Pagkatapos, sa baptism, is God. Pero bakit kailangan sa baptize gagawin isang tao lang? Pwede mang ilubugan ng sarili. Di ba? Lord, Father, lulubog na lang ako dito, ha? Para walang undermin ang magpapalo ng aking kamay. Pero wala na po rin mag-obey. Di ba? Pagkatapos ng baptism sa wilderness, temptation. Di ba tinanggap yung bagay na gano'n? As an obedience. Kailangan matempt ka, kaya kailangan musingin ka ng kaaway. Pero, imagine, yung grabing temptation na yon, Diyos ka, sino tong si Satanas para tuksuin ka? Ano ang kanyang karapatan? But as an obedience, dinaanan niya. Ang malupit yung nasa Garden of Gethsemane. Nag-resista yung kanyang kalooban. Pero sabi, not my will. Yours be done. Nagsabit pa rin, sumunod pa rin. Ano po sabi ng Bible? Sabi dito, di ba sabi ng Philippians 2, He humbled Himself by becoming obedient. Nagpakababa siya para lang sumunod. By becoming obedient to the point of death, even on the cross. Ay malupit. Ang tinding pag-spin dito. He obeyed unto the point of death on the cross. Mula sa kanyang pagsilang sa samsaman, kasi siya, payag, silang sa samsaman, okay lang. Kakali mo, mga mababahong hayop, okay lang. Part of obedience. And he obeyed his Father hanggang doon sa cross of Calvary. Grabe obedience. Ano ba kayo? Okay, tuloy natin. Sabi nyo, the Lord is looking someone who is willing to obey. Ang Diyos naghahanap ng tao. Willing. Kasi sabi ng Isaiah, if you are willing and obedience. Marami kasi nag-obey, hindi naman willing. Willing ka magsumunod. Oo, kailangan mong iwan to. Okay lang, willing ako eh. Ang willing, gumagawa ng paraan, makasunod lang. Ang gustong sumunod, kapag ka may barrier na, ayaw na. Ang gustong sumunod, laging mayroong tinatawag na, paano ba ito, paano pagkaano, gusto ko sana eh, kaya alam paano dito, gusto ko sana eh. Di ba sabi ng Bible? Sabi, Lord, susunod ako sa'yo, pero pwede ba pinabig ko mo yung namatay namin? Lord, susunod ako sa'yo, pero pwede ba ating muna ako ng kasal? Lord, susunod ako sa'yo, pero pwede ba yung aking baka, ano ko muna? Kasi nag-aaraw ka, pwede ko mong itabi? Ay, ano ba, pero pwede ba? Di ba sa Bible, dami gusto mo kaya lang, yung isa, ikakasal muna. Yung isa, magpapaalam muna sa magulang. Pwede, magpapaalam na ako sandali. Diba? Sabi ko nga eh, yung sa Bible study, magpapaalam, pero nung magpapaligaw, hindi naman nagpaalam sa magulang. Yung magdedate, hindi nagpaalam sa magulang, pero yung atin ng church, kailangan magpaalam muna.
Hello? If you're willing, alam mong tama, do it for the glory of God. Amen? Sabi ni Bible, if you are willing and obedience, you will eat the best things in the land. Imagine, oh, ano kaya the best things na to? Di ba? Ewan ko, munin. Pero alam ko, sa Revelation, ang pinakain, yung fruit of life. Nung nag-disobey daw, babalikan natin, nung nag-disobey, hindi na pinakain yung fruit of life. Pero pag mga nag-disobey, pinapakain ng fruit of life. Yung mga nag-obey. Ang tao palang obedient kay Lord, laging may inahandang blessing. If you are willing and obedient, you will eat the best things, the best food in the land. Tandaan mo, huwag kang ihiwalay sa panuntunan ng Diyos, sa utos ng Lord, kahit saan ka magpumunta, kahit anong mangyari. Laging Diyos mag-reserve ng isang bagay na napakasarap, napakaganda sa buhay mo, patitikman mo yun. Makakanasa mo yun, pangako ng Lord yun. Amen? Okay. Ito yung devotion ko kanina umaga. Say natin, sabi nyo, when he entered Capernaum, last verse na ito, centurion came to him, pleading with him, Lord, my servant is staying at home, paralyzed in a terrible agony. I will come and heal him. He told him, sabi ni Christ, Lord, the centurion replied, I am not worthy to have you come under my roof, but only say the word, and my servant will be cured. For I too am a man under authority, having soldiers under my command. I say to this one, go, and he goes. And the other come, and he comes. And to my slave do this, and he does it. Hearing this, Jesus was amazed, and he said to those following him, I assure you, I have not found anyone in Israel with so great faith. Sabi niya, wala pa akong nakita sa Israel na ganito kagrabing pananampalataya. Bakit? Bakit nasabi ni Christ na, sabi, Jesus was so amazed. Bakit na-amazed? Bakit sabi, wala pa akong nakita? Bakit? Itong taon to, marunong mag-recognize ng authority. Ang taong marunong sumunod, marunong mag-recognize ng authority. Baka di mo alam kung sino sinusuway mo. Sabi, oy, mayo yan, diba? Oy, ano yan? Ang taong marunong sumunod, i-respect authority. Kaya yung mga nakapag di marunong sumunod sa magulang, wala respeto sa magulang. Kasi wala taas na. Ganun kahit maraming kabataan talaga. Di ba, hindi mo? Ang pinag-usapan na dito, patuloy din ang pinag-usapan ito kung sino naglagay eh. Di ba? Kaya nga si Samuel, nagalit kay King Saul. Tapos si Lord nagalit kay King Saul. Bakit? Pag di mo na-respeto ang men of God, di mo na-respeto ang naglagay na dyan, ang Lord. How can you obey God if we did not obey the men and women of God? Di ba? Gusto magpasakop sa batas, pero yung mga nakatalaga, na mga ano dyan, mga pulis o ano ba, ayaw mong mag-obey. Etong centurion na to, he recognized authority. Sabi na, Lord, huwag ka na pupunta sa bahay. Just say a word. Just say a word. Alam ni ng centurion to, na si Christ napakamakapangyarihan. He has a power and authority. Pag sinabi niya, sinabi niya. Walang makakapigil sa word na bibitawan ni Jesus. Sabi niya, say a word.
lumapit ka, lumalapit eh. Bakit? Alam ko may authority ako sa kanila eh. Diba? Taong may authority, dapat sinusunod. At ang taong obedience, willing sumunod, he recognize authority. Minsan, ang nangyayari, natawag na familiarity complex. Familiar eh. Mga sani, ay, barkada kami, nakakalimutan mo na, nakakatas ako sa'yo. Ay, buddy ko yun, ay ano kayo, nakakalimutan mo. Ano pa rin? Yes, magkakaibigan tayo, pero iba pa rin. Di ba? Ganun pa rin, authority. Yes, parang tayong anak, pero alam mo kung sino matanda. Kasi dapat sundin mo. Respect authority. Dapat mauna ka mag-recognize. Or else, you will fall into disobedience. At maraming disobedient. Ano sabi ng Bible? Hindi ko ma-remember yung verse eh. Ang tawag ni Christ, mga anak ng disobedience. Sabi, walang bahagi sa langit ang mga anak ng disobedience, mga anak na kasama. Isipin nyo, kung hindi maglalagay ang Lord ng authority, lahat tayo dito, pastor, magulo. Sino-sino gustong masunod? O lahat tayo, member na lang. Mahirap din. Magkakanya-kanya tayo. Walang mamumuni. Magtutulakan. Bakit naglagay ang Lord ng authority? Para magkaroon ng kaayusan. Para matutong sumunod. Matutong magpasako. Diba? Kaya, si Samuel, dapat magpasakop si Saul kay Samuel. Because God, prophet, and king. Mauna ang Diyos. Diyos, propeta, or man of God, tapos king ang mga presidente pa lang. Kaya we must recognize authority. Kaya sabi, pag sa pastor, di ka sunod, sino mananagot? Kanino ka mananagot? Ano sabi ng Lord? Touch not the anointed. Eh, kung ayaw yung pastor nyo, pag-pray nyo. Lord, tanggalin mo ng pastor namin, ayaw namin ito. Talaga ka ng iba. Kaya naman kasi, sabi ko nga sa mga anak ko, pag ayaw sumunod sa akin, ipag-pray na mamatay na ako. Ayaw na kayo mga sumunod, kunin na lang ako nila para walang problema. Are you with me? Authority. Kaya nagkakawindang-windang, nagkakasira-sira ang gobyerno, ang samahan, pamahalaan, simbahan, kahit anong grupo, kapag may mga taong hindi mahulong sumunod ng pagpasako. Naayos ang pamilya, naayos ang samahan, naayos ang gobyerno, anumang samahan. Kaya naglalagay ng Lord ng authority para maging maayos ang flow. Para maging maayos. Pag tinanggal yun, kakanya-kanya na. Amen? We must recognize. Pag nasa labas tayo, authority, ito, susuwi dyan. Sila may authority dyan. Kaya ngayon, hindi na ako nagpapakilala ng pastor sa mga nyo. Hindi ko naman sapot yun eh. Hindi na ako pag pastor, hindi na ako nagpapakilala kasi iba government nila, iba government ko. Dito pwede mo ba, ay pastor ako! Pero pag sa labas, iba usapan na yan eh. Kaya ganyan mo man, if you are under the authority of God, sila ang ginagawa, the Lord is good. Amen? So we must recognize authority. Ito, pag-end tayo dito. Sabi ng Lord, if you are willing and obedient, you will eat the best in the land. Alam niyo po, laging may hinahandang magandang bagay
magandang bukas, malaking pagpapala ang Diyos sa atin. Hindi pwedeng walang meron. Yes. Sa Garden of Eden pa lamang ng unang tao, hinanda na yun. Alam niyo bakit nawala? They disobeyed. Bakit? The center of sin is I. Ang sentro ng sin is I. Kasi ako ang nasusunod. Ako ang bida. Ako ang... Pag lagi mong sunod sa sarili mo, wala na. May isang verse sa Bible, sabi doon, alipin ka na kung sino man ang sinusunod mo. Amen? If you want blessing, simple lang ang pagpapala ng Lord. Diba? Sabi yun, meditate His word day and night. Diba? And obey it. Ano yung obedience eh? Diba? Pagpapala darating. Ang mga taong masunurin pinagpapala ng Diyos. Kaya, pagka ikay lagi sumusunod kay Lord, kahit harangan pa yan kang sinuman, basta na mo. Basta alam ko, makuno ko sumunod, ang Diyos may blessing sa akin. Yes. Kaya huwag mong hayaan mo walang blessing mo because of our disobedience. Kung meron tayong nagawang pagsuway, let us ask forgiveness. Ang Diyos naman nagpapatawad at hanggang ang patawad. Amen? Tumayo tayo lahat.